Good morning. Ride tayo puntang Bulalacao. 100 steps sa Sipocot. Kaling kami malansad sa Libmanan. Yan, tayo na sa JB. Tingnan naman yung buka. Sira mo yung kapit saan. Dito na kami sa highway sa bahay. Punta na tong Poro. Babasok kami ng arko ng Libmanan. Tapos yan, Bulacao Bridge yan. Pagtawid dyan. Bulacao Bridge. Yan, pagdating dito diretso pa kanan puntang bayan ng Libmanan. Diretso dito. Bundok pa. Dali kuya, dali. Simpla.
May mini trail dito. Bago umakyat. Yan, may mini trail dito. Sa inyo pupunta namin. Yun. Diretso. Ayan. Mga mabatong daan. Diretso ang lapok. Yun. Ito na yun, pinupuntahan dito. Patambak na. Pagkala mag-ahon. Grabe ang cadence, oh. Sarap-sarap na. Huwag ka picture ni Dick. Huwag ka naging. Yun, nakakang Barceloneta. Nakabusan. Pumunta kami ng 100 steps.
Super 8. Papa John's. Sa Barceloneta na kami. Papuntang Sipocot. Sarap ng daan. COVID hospital yan, di ba? Libre dyan, di ba? Libre dyan, di ba? Wala ba yan, kuya? Good. Yun, ito highway na to. Puntang Sipocot sa kanan, Libmanan, kaliwa. Yun, bumalik kami. May daan pala dito. Kaliwa. Hindi na kami pupunta ng highway. Kaliwa kami dito. Dire-diretso na lang to. Didetect ang GPS. Ng 100 steps. Woo! Bilis. Sige lang. Mayo. Taranog.
Diretso. Kaya. Sagad yan, sagad. $42 manggarot eh. Papahin ka ba nga? Na, yun na.
Shortcut. Daa. Pag mga agya. Yun, may dinaan na kami shortcut. Shortcut daw. Hey. Trip. Shortcut pa mo. Shortcut pa mo. Palpakan shortcut. Balik. Diretso na lang to. Tapos doon na to sa amin. Na, bye bye. Peace.